Ito na ho, ilulunod na yung ano, kamuting kahoy. Ayan na ho, kitang kita po sa akto. Ayan po, walang cut po yan. Balang hair pa din gikuha na nama gitapak. Ito po, hindi po yan kaldero. Yan po yung no, lata ng pintura. Epoxy pala. May isang nayari na po. Ito po. Yari na ho yan. Pwede nang kainin bukas. Madira ba ako kay pambalian eh? Ang lakas po ng apoy. Ano po yan? Yung apoy na yan parang ningasugod lang din. Ito, you know. Yan po yung para po alam nyo po kung paano gumawa ng photo sa inyong mga kanya-kanyang probinsya. Yan po, palapit ng maluto yung ano, ito dito. Sabi ni papa ko pag ano na daw, pagluto na daw yung sa ano, sa dito sa ibabaw, pwede na nang balik rin. Susubukan po. Ito kailangan mo itong isaw-saw sa tubig. Tapos papaligiran yung gilid. Ayan ha. Marunong pala ako. Ayan ha. Hindi na balibog pa. Hindi pa na ba pwede. Hindi pa pala pwede yan? Pag mahumok, mukuan na siya. Mani na. Pwede na siya. Hindi na ba nakabgab? Kining suplong na na siya. Kinanglan na itakloban. Kaya pala. Ito pala pa ni sige kung maawas mo na. Katunga lang tubigan ama. Tama na lang siya. Asang tubigan niya? Nasa. Nasa tunga. So andyan yung tubig daw po. Diyan lang sa gitna. Diyan Ito lang. pala pa ni sige kung maawas na. Tapos yung epoy daw po, hindi lang masyadong malakas. Ayan ho. Pwede nang balik ka rin. Para po siyang ano, kalamay. Pwede rin to ano, lagyan ng ano yan, ng nyug to. Hahaluan ng ano pala, buko. Pwede rin ano, bukayo. At higit sa lahat, pwede rin asukal. Matamis po yan pag nilagyan ng asukal. Huwag po asin na, kasi hindi makakain yung puto nyo. Ayan. Pwede ba na ano?
Lang to maganda o inday mo. Ha? Lang to day. Ito po, kasalukuyan nagluluto pa kami alas 9 na ng gabi. Tatapos lang kasing kumain. Ito po. Yan po, walang init po yun. Ayan, dalawa na. Mainit-init pa. Tuon ka na alam kamao ka. Di na nila siya balihon nga mintas di pa siya suplong. Kaya na bungkag na siya. Yun po, may ano pa. Ito po para ano, makagawa kayo ng puto bukod sa balanghoy na ano, kamuting kahoy na sangkap. Ito po yung mga ano niya, kasanggapan niya. Ito lata na ano po, ng lata ng pintura. Pwede po rin or shine basta lata po. Tapos yung ano, yung ano ng nyug, yung matigas na, yung ano parte ng nyug na matigas. Yung ano niya, kung baga sa amin, yung ano niya, bungo niya, yung bungo niya. Tapos yun na po, ito po yung pangdikit po niya. Pwede na po ano, kamating kahoy din po pangdikit niya. Tapos lagyan niya po ng kalahating tubig dyan, kasi pag kumulo yan, magmamoist po yan para maluluto yung kamating kahoy sa ilalim. Tapos babalik na rin po. Yan, ito natin. Wala pa. Tapos pwede na kang magluto. Tapos yan po, ito po, pwede nyo pong ihalo yung asukal. Ito, asukal po to. Tapos lagyan ng asukal, halo po. Pwede rin po yung ano, ito yung nyug. Tulo lang taon na may asukar. Oo, may asukar. Ito masarap po yan pag ano, nyug. Kaso doble trabaho na. Ayun o. Oras po sa Pilipinas mga kaibigan. Ayun ho. Kita po. Mag alas 9 na. Mag alas 10 na lang gabi.
Yun po. So, kayang-kaya nyo na pong magluto po sa sarili nyong probinsya. So, ito pala, binibilad pala to para siya magda-dry. Bago mo siya ibilad. Bago mo 'to ibilad, kailangan mo nang tanggalan ng tawag dito, ng katas niya. Ayan ho. Pwede nyo pong gamitin sa pagtanggal po ng katas ng kamuting kahoy. Pwede po pwede po tawag dito. Pwede po sako ng ng bigas. Pwede niyo pong gamitin yun, tapos tali niyo po ng mahigpit para tapos lagyan niyo ng bato para po matanggal yung katas ng kamuting kahoy. Yun po. Ayun. Wala. Pwede ho pa kayo magpaluto dyan. Batikan po yan. Magluto ng puto. Ayan ho. Ito na ulit. It smells good. So, ayan ho. Alam nyo na po ang buhay ng probinsyano. So, hanggang dyan lang po muna. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan.